So yo, what's up, welcome back again mga kaligalig. Magandang umaga, magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat. Ito na naman, maligalig ng Europe. Tatalakay natin yung sweldo. Pero papasukin muna natin yung ating intro. Intro, pasok! Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligali. Kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligali, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligali. Sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka. Ayun, mega shoutout kay Genono Nan. Shoutout idol, maligalig sabi niya. So maligayang bati rin sa'yo. Mega shoutout sa'yo kay Tons Gomez. Shoutout Lods, sabi niya. Shoutout din sa'yo, kaligalig, Tons Gomez. At saka kay Harleen Joyce Ubay. Mega shoutout. Shoutout idol, sabi niya. Mega shoutout sa'yo, kaligalig. Romar Bersola. Mega shoutout, kaligalig. Shoutout po idol, maligalig, sabi niya. At kay kaligalig Brotherly Tracker. Nakapalo na rin ako sa'yo, kaligalig. Very nice shoutout buddy, sabi niya. Nakapalo na ako sa'yo, kaligalig. At saka kay Jeda Nuesca. Don't subscribe. Nakasubscribe din ako sa'yo, Chupa Chups. Papa Buboy Tracker, shoutout. Mega shoutout sa'yo, kaligalig. At nagkita tayo nung nakaraan at salamat sa pagtanggap. Mega shoutout sa'yo, Papa Buboy Trackers. At saka kay Papa Bong TV. Pa-shoutout idol. Ganda ng boses. Ang kaya ako napanood nito na kumakanta. At saka kay Jenil Ebol, new subscriber, kaligalig. Mega shoutout sa'yo, kaligalig. Salamat sa suporta. Kay Aris Paloma, good day kaligalig, musta? I hope nasa mabuting kalagayan. Salamat sa suporta kay Ate Cynthia Discorcho. Shoutout naman dyan sir, sabi niya. Shoutout te, maraming salamat. At saka sa ating kaligalig na si The Contractor, nakapalo na rin ako sa'yo. Shoutout boss, sabi niya. Shoutout kaligalig si Chris Linganay. Mega shoutout sa'yo, kaligalig. Salamat sa mga suporta ninyo. At kay Ramlin Flores, ang aking top fan, nandito na rin to sa Europe. Mega shoutout sa'yo. At ingat, keep on tracking. Maraming salamat po mga kaligalig sa patuloy na suporta ninyo sa akin at walang sawang panonood ng aking mga content. At patuloy na naway nakatutulong tayo at nakapagbibigay inspirasyon sa ating mga kaligalig. So hanggang sa muli mga kaligalig, paalam at naway huwag kayo magsasawang suportahan ako. Salamat po muli. Subscribe na kay Maligalig ng Europa. Sumama ka na, ililibot kita sa mga paglalakbay ni Maligalig ng Europa. Ginintuan niyang puso'y laging handang tumulong. Yan ang pagmamahal ni Maligalig ng Europa. Sumama ka na, ililibot kita sa mga paglalakbay ni Maligalig ng Europa. Ginintuan niyang puso'y laging handang tumulong. So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Magandang umaga, magandang araw, magandang gabi kung nasan man kayong panig ng mundo. So ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa sweldo. Sweldo po ng mga truck drivers dito sa Europe. Marami po kasi mga nagtatanong na sa iba't ibang panig ng mundo kung magkano ba talaga yung swelduhan ng driver dito. Kasi hindi lang naman din sila sa akin nagtanong, nakapagtatanong din sila sa iba. Kaya nagkakaroon sila ng kaguluhan sa kanilang kaisipan at medyo bakit daw ganun. Iba-iba yung rate. Totoo po yun, depende po kasi sa kumpanya at saka depende na rin sa tinagal mo sa serbisyo at yung loyalty mo sa kumpanya. Siyempre dun binabase yun, at kung saang kagaling na hinire. Kasi sa ngayon nagkakaroon na po ng mga direct hiring. So hindi ko rin alam kung paano yung nagiging proseso nila. Nanggagaling sila ng Saudi,
Dubai, Qatar, somewhere. Parang meron pang galing ng Hong Kong o Malaysia, I don't know. Basta't meron na silang mga ganun na direct hiring. At nandito na yung iba. Iba rin ata yung iba yung pasahod na offer din sa kanila. So sisimulan natin dun sa Pilipinas. Sa Pilipinas po may mga companies na po na nag-hire papunta po rito sa Poland. Ngayon, pagpunta na rito sa Poland as a truck drivers, ang magiging biyahe nila ay all over Europe. So depende kung saan sila ma-assign, kung sa South o sa North. Pag sa North, medyo risky pero mataas ang sahod. Pero as well, as starting, their offer from the Philippines is starting at 1,500. Mostly ganun po, no? Yung mga companies na nag-o-offer ng job na ang trabaho, magi-start sila ng 1,500 but ang trip nila ay going to Norway, Denmark, Sweden, Finland. Yung Scandinavian po, doon po ang mga magiging biyahe. Pero yung mga magiging biyahe naman ay sa South. So ito ulit ay galing sa Pilipinas, no? Merong nag-o-offer ng 1,1, 1,2, 1,3 hanggang 1,5 pa rin po, no? So yan yung mga starting salary na manggagaling sa Pilipinas. Pero yung alam ko na manggagaling naman din sa ibang bansa na para mga nasa 1,6, 1,7. Pero meron din akong nalaman na galing na ng Pilipinas going to Poland. They're starting offer at 1,8. So napakaganda na po nito, no? Yung mga ganitong sweldo. At hindi nyo po ito sasahurin kung kayo po ay nasa Middle East, kahit nasa siguro sa Asian, mas lalong hindi makukuha yung ganitong sahod. Pero may nagsasabi sa akin na sa Hong Kong, ang family driver daw po doon ay nag-a-average din sila ng 100,000 pesos sa Pilipinas. Sa Pilipinas na po rate yun. Wala akong idea sa ganun, pero meron akong mga naging kasama na nasa Hong Kong at they are working as a family driver, pero ang sahod daw nila ay nasa 100,000 pesos. So sabi ko, it's not bad, but bakit gusto niyo pang pumunta ng Europe? Okay naman na sa Hong Kong. Siguro baka gusto nilang they earn more and also adventure, baka ganun. So ngayon, yung expectation ng mga truck drivers na nanggagaling nga po kung saan bansa ng mga kababayan natin na pupunta rito ng Europe, napakalaki ng expectation nila regarding sa pamumuhay. Well, siguro ang masasabi ko, tama naman kasi kaibang kultura. Pero as a truck drivers, yung buhay po ng truck driver, no, yung mga buhay po natin, kung ano yung naging trabaho nyo sa Pilipinas o saan man kayong bansa na nagpunta, it's same, wala pong pinag-iba. At dun sa iba na nagsasabi, nagrereklamo, walang accommodation, kung kayo po ba nasa Pilipinas at bumabiyahe kayo ng Luzon, Visayas at Mindanao, hindi rin po kayo nakakauwi. Hindi rin kayo nakakauwi ng matagal. At tawag dyan, siguro mga 2 weeks, 3 weeks, o iba kayo 1 buwan pa ang biyahe nyo. Bago kayo magkakaroon ng break, makakauwi kayo ng bahay nyo. So ganun din po dito. Minsan, ang ginagawa ng dispatcher is 2 24 hours break in a week, 2 linggo yan. So yung pang 3rd week mo, kinakailangan mag-compensate ka ng oras, at least minimum of 66 hours. May mga kumpanyang ina-allowed po, depende po sa pakikipag-usap ng driver. Kung alam niya yung batas, maaari niya pong sabihin na kailangan kong mag-hotel dahil bawal. Especially when they are break in France, bawal po mag 45 hours break sa cabin. So matagal ko na pong dinidiscuss yan, matagal ko nang sinasabi sa aking mga vlog, bawal mag 45 hours break sa truck. So may mga companies po na nagbibigay ng hotel 1 day or 2 days, and then Monday balik ka sa truck, biyahe uli. May mga ganong kumpanya, depende po sa pakikipag-usap nyo at pakikipag negosasyon. Ang iba naman nagbubunot ng tako, pero nandun sila sa vicinity ng kumpanya o yung yarda na tinatawag natin, yung garahe
andun po sila. Even they are sleeping in the truck, pero nandun sila sa pasilidad ng kumpanya, nakakapaglaba, merong kusina, yung iba meron ding tulugan, pero ang iba wala, natutulog lang din sa truck. Pero nagkakaroon ng bonding kasi nagkikita-kita yung mga magkakasama. So yun po yung aking dinidiscuss, kasi marami mga truck drivers na nakarating ng Europe nagrereklamo. Pag tinatanong ko naman, ano ba ang naging biyahe mo dati? Biyahe daw sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Araw-araw ka ba akong nakakauwi? Sinasabi naman ay hindi. Minsan, isang beses sa isang buwan, uuwi siya sa kanila for 3 days. So, parehas ano? Parehas kung inyo pong iisipin, parehas. Walang pinag-iba yung pamumuhay ng pagiging truck drivers sa mga naging biyahe. So doon ako nagtataka bakit pagdating ng Europe ay marami na mga nagrereklamo dahil yun nga regarding sa pasilidad, hindi nakakauwi. So may mga hinaing na gano'n na pinakikinggan naman natin at nabibigyan natin ng advices regarding dyan. At sabi ko nga, makipag-usap sila ng maayos sa kanilang mga dispatcher, kasi kung maganda naman ang iyong pakikitungo sa iyong dispatcher, ay pagbibigyan ka sa iyong kahilingan, lalong-lalo na kung 2 linggo ka nag 24 hours break, sigurado pangatlo magko-compensate ka. Tandaan nyo po, minimum of 66 hours ang batas. Iko-compensate mo yung oras mo. Actually dapat yan 45 hours break yan weekly. Kaya lang, syempre kinakailangan ng production, ipupush kayo. Pero kahit ipush kayo, nasa batas pa rin po yun. Tama pa rin po yun, 24, and pangatlo ay dapat mag-compensate ng oras. So may mga ibang kumpanya, katulad nung napasokan ko dati, 2 linggo sa labas, I mean international. Pagkatapos pauwi ng Poland, magko-compensate. I'm staying in the company for 3 days dahil magko-compensate. Sometimes 4 days pa nga pag malaki yung oras na bubunuin. So yun po o kung minsan naman na hindi ako nakakauwi, nandun ako sa Norway, bibigyan nila ako ng hotel. So yun, mag-hotel ako, and then for 2 days, and pangatlong araw balik sa truck. Pero nakatanggal ang tako, hindi ko pa rin siya isasaksak dahil nga kinakailangan kong bunuin yung oras, kasi once sinaksak mo yung tako, maghihingi na siya ng begin. So kailangan alam mo kung kailan ka matatapos ng break mo, yung binubuo mong oras. Let's say 66, dapat alam mo kung anong oras matatapos yon. So ngayon, pagdating nyo naman dito sa Europe at tumagal kayo sa serbisyo, you are starting at 1.5, i-hire kayo starting at 1.5. May mga kumpanya na yearly nagbibigay ng increase, nagbibigay ng 100 euros. Meron naman iba 50 euros, pero merong iba immediately after 1 year, they are giving 2,000 euros sa driver, depende po sa kumpanya. Tapos may iba naman, lalong-lalo na kung Scandinavian tsaka yung Netherlands ngayon, magagandang offer dyan, umaabot na sila ng 2,700. Ang Norway 2,700 to 3,000 din. So napakaganda na nung mga ganong sahod, mga kaligalig. At wag na nating isipin pa na kung dahil kasi kung yung mga ganong sahod, hindi na po natin sasahurin yan sa Middle East o somewhere o sa mga bansa na ganon ng unless siguro Canada, baka maganda ang offer doon, matapatan yung mahigitan yung sahod dito sa Europe, pero ang taxes nila doon ay napakalaki. Yung cost of living malaki, unlike dito sa Europe. Merong mga bansa na mababiyahian mo, mura ang bilihin, mura ang pagkain. So ako kasi ganun pagka napunta ako sa bansa na alam kong mura ang bilihin, namimili na ako for 1 week. Baon ko na yun sa biyahe. So for now, yun ang aking may babahagi tungkol dyan sa kasi marami nga nagtatanong at naguguluhan ng kanilang mga isip regarding sa sahod. So yun ang aking mga maibabahagi, mga kaligalig. At sa mga susunod na araw, tatalakayin naman natin yung sahod ng production, at isa rin yan sa marami nagtatanong sa akin, at kung ano yung production. So hanggang sa muli mga kaligalig, paalam!